Mintang buo. Ayun ang dahon ng laurel. Nag-add din pala tayo dito ng bawang. Bawang at saka sibuyas. Pampadagdag lasa sa ating chicken oil. Kapit nang maluto ang ating chicken oil. What are you cooking? Chicken oil. I am making chicken oil. Konti na lang pwede na yung ating chicken oil. Mag-a-add na tayo ng annatto powder. Okay na to. Wala akong nabiling annatto seeds, kaya annatto powder na lang. Lalagay ko to lahat. So, okay na to. Palamigin lang natin bago natin isalin sa ating lagyanan. Dami nating nagawang chicken oil, mga katropa. Wait, don't wait. Matatapon. Oo. Wow. Parang sinukat. See, we have chicken oil now. We have chicken oil now. Lagyan natin yung takip.